Paano naging unggoy ang mga bata? Isang araw, isinama ng isang ina ang kanyang dalawang anak nang pumunta siya sa pagkukulay ng tela. Sa hindi kalayuan sa kanyang tahanan ay may isang butas na putik kung saan gustong-gusto ng kalabaw na lumubog. At sa butas na ito dinala niya ang kanyang tela, ilang mga kaldero na pangkulay, at 2 kutsarang shell. Pagkatapos niyang mailagay ang tela sa putik upang madala ang madilim na kulay, nagsunog siya ng apoy at nilagyan ito ng isang palayok na naglalaman ng tubig at mga dahon na ginagamit sa pagtitina. Pagkatapos ay umupo siya upang hintayin kumulo ang tubig, habang ang mga bata ay naglalaro sa malapit. Sa pamamagitan ng kapag siya ay pumunta upang pukawin ang mga dahon na may isang shell kutsara. Ang ilang mga tubig splash up at nasunog ang kanyang kamay. Kaya na siya ay tumalon at sumigaw. Ito ay nagpapasaya sa mga bata. At ang kanilang pagtawa ay naging mga unggoy. At ang mga kutsara ay naging kanilang mga buntot. Itimpa ang mga kuko ng mga unggoy. Dahil noong mga bata pa sila, ay tinulungan na nila ang kanilang ina sa pagkulay ng tela. Paano naging unggoy ang mga bata?